Yun, musta sa mga kapwa ko local streamers from the Philippines. Ayun, ako nga pala si Fakey TV ng Bicol Region, from FBGG/Fakey TV and also on YouTube channel Fakey TV. So nais ko lang ibahagi, baka makatulong sa inyo, na magkaroon ng second monitor na gamit lamang ang tablet, cellphone, at extra cellphone. So ang una nyo gagawin para mabilisan lang, siyempre, i-like and follow nyo ang aking page. At syempre, subscribe na rin sa aking YouTube channel. So, this is my first video. Kay Joe. Yan. Una sa lahat, search nyo lang sa Google search, FaceDesk. Then, click the link. Mabilisan lang tong tutorial kasi kailangan din natin ng mabilis. Ayaw natin ng mga matagalang tutorial. So, click the download. Pili lang kayo ng 64-bit ng Windows 10 nyo or Windows 8 nyo. Kung 32-bit o 64-bit, click download. After that, nagda-download na. Habang nagda-download na yung FaceDesk sa PC nyo, download nyo na rin sa tablet, sa cellphone, at sa extra cellphone. So, opo, pwedeng tatlong cellphone, tatlong tablet, kahit laptop, pwede gawin yung second monitor. As long na kaya ng inyong internet connection gamit ang Wi-Fi. So, Wi-Fi po yung magiging connection nyo, hindi nyo na kailangan salpak or isaksak yung mga cable cords or charging cables ng inyong PC, tablet, laptop, or cellphone. So, shortcut tayo kasi meron na akong dinownload niyan kasi matagal na natin itong ginagamit. So, Space Desk, search bar nyo na lang Space Desk. Ito yung magiging server nyo. Run admin. After run admin, ito na yung makikita nyo. Naka-idle on na siya. Check nyo lang kung naka-on. Click on. Then, pag naka-download na kayo sa inyong tablet, cellphone, or laptop, hanapin nyo rin yung Space Desk. Then, yan na po. Ito ba? So, i-click nyo lang to. Ito na. May monitor na tayo. Second monitor. Diba? So, pwede natin i-drag yung ating recordings. Ayaw madrag eh. So, ito na lang siguro i-drag natin. Yung Space Desk na app. So, ito na yung app na Space Desk. Nakikita nyo. Ayan na po, Space Desk. Na nakita natin, wala na sa harap natin yung Space Desk. Nandito na sa tablet. So, ayun lang. Mabilisan. Maraming salamat. Paki-like, paki-follow, at paki-subscribe ang Fakey TV, facebook.com/Fakey TV, and YouTube channel Fakey TV. So, abangan nyo ang susunod na videos ko, tutorial naman kung paano magkaroon ng sound effects ang inyong stream. So, see you next video. Thank you.